ang pagpapaimbabaw ng mga pinuno ng simbahan. Magandang araw po sa inyong lahat. Purihin ng Diyos at pagpalain tayong lahat ng ating Amang Diyos sa langit. Ngayon po ay Martes, 28 ng Hulyo 2020. Nais ko pong talakayin ang paksang binanggit ko kanina. Walang iba kundi ang pabalatbunga o pagpapaimbabaw ng mga pinuno ng simbahan. Pero bago po yan, at sa pasimula ay nais ko pong batiin ang lahat ng isang magandang araw sa inyo saan mang panig ng mundo kayo naroon. Bago rin po yan ay gusto ko sanang basahin ang sinabi o binigkas ni Jesucristo, ang Mesiyas, laban sa mga tagapangaral na nasusulat o laban sa mga tagapangaral ng nasusulat na batas ni Moses o kung tawagin nila ay Torah, at laban na rin sa mga Pariseo. Ang talata ay matatagpuan sa Mateo or Matthew, dahil English ang aking Bible. Matthew chapter 23 verses 27 to 28. Ganito po ang kanyang sinasabi. Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites! You are like whitewashed tombs, beautiful in appearance, but inside there are only dead bones and uncleanness. In the same way, you appear religious to others, but you are full of hypocrisy and wickedness within. Matthew chapter 23, verses 27 to 28. Ito po ay binigkas ng Panginoong Jesus laban sa mga tagapagturo ng mga batas na ibinigay o itinuro sa mga Israelita ni Moses. Mas kilala ang mga batas na ito bilang Torah, o sa isa pang wika ay yung Pentateuch. Ito yung unang limang libro na susulat sa Lumang Tipan, at yung iba pang mga libro kasama nun. Yung batas na tinutukoy ay yung mga batas na kasama sa 10 utos na ibinigay ng Diyos Ama, inihatid sa pamamagitan ni Moses patungo sa mga Israelita. Subalit, itong binanggit ni Panginoong Jesucristo laban sa mga takapagturo ng mga batas na ito, ng mga nasusulat ng mga batas, at laban na rin sa mga Pariseo, mga pinunong pangreliyon. Ang reliyon nila ay yung Judaismo noong panahon na yon. Laban sa mga Pariseo at laban sa mga tagapagturo ng batas ay salitang matapang at mapanglaban. Kumbaga, tinawag niya ng mga ipokrito ang mga tagapagturo ng batas ni Moses, kasama na ang mga Pariseo. Sa mga taong ito, nung panahon na yun ay tinatawag na rabbi at mga tagapagturo o guro, at dinarangal o ikinararangal ng kanilang lahi, ng kanilang mga mamamayan. Subalit, yun na nga sinabi natin, sila ay tinurigsa ng Panginoong Jesus at sinabihan sila'y mga ipokrito at inihalintulad sila sa mga nicho na bagong pintura ng puti para mapagtakpan. Kung titignan sa malayo, ang mga nicho ay magaganda, subalit ang sabi niya, sa loob nito, sa ilalim nito ay walang ibang laman kundi mga buto at mga bagay na marumi. So, paimbabaw, dahil bagaman maganda tingnan sa ibabaw, sa panglabas na anyo, pero yung loob ay bulok at marumi.
Ganon din ang binigkas ni Jesucristo laban sa mga kaparian. O kaparian, ito na nga yung mga pariseo o mga leader ng kanilang relihiyon ng panahon na yun. Subalit ang tanong, bakit nga ba sila tinuliksa ng ating Panginoong Jesus at kung saan gumamit siya ng mga matatapang na salita laban sa kanila? Kasi ayon kay Panginoong Jesucristo, sila nga ay mga paimbabaw o mga hypocrite sa Ingles. Sa Tagalog, ang tawag natin dyan ay mga pakitang tao na mababasa naman natin sa Matthew 23:13-36. Mahaba ang pagtalakay ng Panginoong Jesus laban sa kanila doon sa Matthew 23:13-36 dahil napakahaba at hindi ito kakasya dito sa isang page lang. Ilang pirasong talata ito ay hindi ko na isinama rito. Subalit, sabi ko nga, yung kabuuan ng mga pagtuligsa na ginawa ng Panginoong Jesus laban sa kanila ay mababasa ninyo sa Matthew chapter 23:13-36. Dito ikinumpara sila ni Panginoong Jesus sa mga ditso, gaya ng sinabi ko kanina, na kung titingnan sa labas ay magagara, pero kung susuriin ang loob, puro kabulukan ng laman. So, sa wika pa nga natin, ito yung kanilang pagbabanal-banalan o pagbabalat-bunga lamang o pakitang tao lamang sa kanilang mga mamamayan. Ngayon, ang tanong, anong kinalaman ito sa paksa na pabalat-bunga o pagpapaimbabaw ng mga pinuno ng simbahan? Ganito po kasi ito, mga kaibigan. Una, linawin po natin na magkaiba ang mandato ng pinanggagalingan na o autoridad na pinanggagalingan ng simbahan sa autoridad o kapangyarihan o mandato na pinanggagalingan naman ng pamahalaan. Hindi po natin pinag-uusapan dito ang prinsipyo ng separation of church and state o ang paghihiwalay ng dalawa, kundi kung saan nanggagaling ang autoridad o kapangyarihan ng bawat isa, bawat isang institusyon, yung simbahan sa isang banda at yung pamahalaan sa kabila. Itong autoridad ng simbahang Romano-Katoliko, kung titingnan natin sa kasaysayan, makikita natin na ito ay tinatag o pinagtibay ni Emperor Constantine. Si Emperor Constantine the Great, kilala siya sa kasaysayan bilang Emperor Constantine the Great. Noong 325 AD, sa lungsod ng Nicaea, ito ay sa matatagpuan sa kasalukuyang Turkey, sa lumang tipan na alala ko nung una kong nabasa ito, merong mapa. Tapos itong Turkey na kilala natin ngayon bilang bansang Turkey, ang tawag nila rito ay Asia Minor. Dito nagtungo si San Pablo, si Paul the Apostle, sa iba't ibang simbahan, unang simbahan ng mga unang Kristiyano dito sa Asia Minor bago nakarating sa Roma, sa sentro ng simbahang Romano-Katoliko. So ang sinasabi natin ay hindi natin pinag-uusapan ang prinsipyo ng paghihiwalay ng simbahan at pamahalaan, kundi yung pinanggagalingan ng kanilang kapangyarihan. At dito nga binabanggit natin yung simbahang Katoliko sa kasaysayan, ang nagtatag talaga nito ay si Emperor Constantine the Great noong 325 AD doon sa lungsod ng Nicaea sa bansa na kilala ngayon bilang Turkey.
matatandaan natin na ang Imperyong Romano ay isang paganong imperyo. At ang mga sinasamba nila ay mga diyosan na kawangis ng tao na ang mga pangalan ay mapapansin ninyo, ito yung mga pangalan na itinawag natin sa iba't ibang planeta sa ating solar system. Mercury, Venus, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune, at saka yung Pluto na hindi naman na planeta ngayon. Itong mga planetang to, yung mga pangalan ng mga planetang yan, yan mismo yung mga Diyos-Diyosan na sinasamba ng Imperyong Romano noong kapanahon na yun bago ito naging isang Imperyong Kristiyano o Imperyong Romano-Katoliko. Ang sentro ng kanilang imperyo, ito nga, ay nasa lungsod ng Byzantium sa kasalukuyang Turkey. At ito nga, bago na hati, bago nang hina itong paganong imperyong Romano, at mula sa kanyang pagiging pagano, humina siya, nag-transform ito noong 325 AD, Anno Domini, ay ginawa ng opisyal ni Emperor Constantine the Great yung kanyang intensyon na kilalanin yung Kristyanismo bilang opisyal na relihiyon ng Imperyong Romano. Nang makuha ni Constantine na taga Byzantium ang korona sa labanan sa Milvian Bridge, tulay ito doon sa banda dyan, sa lugar na yan, sa kasalukuyang Turkey at Grecia, sa pagitan ng Turkey at Greece. Nung makuha ni Emperor Constantine the Great ang korona ng Imperyong Romano, matapos siyang magwagi doon sa labanan ng Milvian Bridge noong 312 AD. Doon umano nagpakita ang simbolo ng Chiro. Chiro, ito yung dalawang letra ng Griego. Chi at saka Ro. Chi yung X at saka yung Ro, yung P. Pinagsama ito. Nakita umano ito ni Constantine the Great habang nagkakaroon ng labanan doon sa Milvian Bridge noong 312 AD. Tapos nung nakita niya itong simbolo ng dalawang letra ng Griego, yung Chi sa Karo, sa ilalim nun ay yung nakasulat na Latin na ang sinasabi ay In hoc signo vinces, na ang ibig sabihin ay sa pamamagitan ng simbolo na yun ay magko-conquer daw si Constantine. So mapapasa kanya yung Imperyong Romano. At yun nga, dahil nakita niya yung Chiro na yun sa langit, inirelate niya ito, iniugnay niya ito doon sa krus ng mga Kristiyano na sumisimbolo sa krus ni Jesus Christ, ng Panginoong Jesus. At yun nga, dahil doon ay nakumbinsi siya sa sarili niya na yun yung gagamitin niya simula sa panahon na yun bilang simbolo ng muling pagbangon ng kamamatay pa lang na Imperyong Romano na dating pagano. So matapos manalo si Constantine the Great doon sa labanan sa Milvian Bridge noong 312 AD, lumipas ang 12 taon o 13 taon. 13 taon at noong 325 AD o 325 AD, matapos yung 13 taon nang siya ay manalo sa isang labanan at mapasakamay niya
ang korona ng Imperyong Romano ay pinatawag niya sa kauna-unahang pagkakataon yung mga nakatatandang leader ng mga Kristiyano nung panahon na yon. Ito yung mga unang Kristiyano. Pinatawag niya sa isang pangkalahatang pulong, tinatawag na Council of Nicaea. So, kilala natin sa katawagan itong mga nakatatandang pinuno ng mga Kristiyano nung panahon na yon. Sa ngayon, tinatawag sila bilang mga bishop. So, sila, pinatawag niya ang maraming bishop ng mga unang Kristiyano nung panahon na yon. At nung nagkita-kita sila doon sa konseho ng Nicaea, binanggit niya na tapos na yung panahon ng pag-uusig sa kanila. Kung tawagin natin sa kaysaysayan yan ay panahon ng persecution o Christian persecution. So tinapos ni Constantine yung Christian persecution at sa harap ng mga Kristiyanong ito, sinabi niya ang kanyang intensyon na gusto niyang gawing opisyal na relihiyon ng Imperyong Romano yung kanilang relihiyon na Kristyanismo. At mula nga doon ay nagsimulang maging opisyal. So, opisyal na relihiyon. Sinimula ni Constantine the Great at yung mga sumunod na emperador ng Roma ay tinanggap yung Katolisismo o yung Kristyanismo bilang opisyal na relihiyon nila. Maalala rin natin na yung panahon na yon ay itong mga Kristiyano kagagaling pa lang doon sa panahon, mahabang panahon ng persecution laban sa kanila. At ito nga, dahil sa nakita ni Constantine the Great yung kanilang simbolo, iniuugnay niya sa krus na Jesucristo. At dahil siya mismo ay naimpluwensyahan ng kanyang ina, yung kanyang ina, yung Reina, si Reina Elena, na isang debotong Kristiyano, babae, yung kanyang ina, na habang lumalaki siya, itong kanyang ina, iniimpluwensyahan siya sa mga doktrina ng Kristiyanismo. Dahil doon, hindi na mahirap para sa kanya na kilalanin ang Kristiyanismo o Katolisismo bilang kanilang relihiyon. At ginamit niya ito sa muling pagbangon ng Imperyong Romano. Pero dahil siya ay taga Byzantium ito yung lungsod sa Turkey ngayon, o dating Asia Minor, Byzantium, kinuha niya yung Kapitolyo, yung sentro ng imperyo, mula doon sa bumagsak na Roma at inilipat niya sa Byzantium, kung saan binago niya ang pangalan, ginawa niya Constantinople o lungsod ni Constantine. At mula ron, lumaganap ang pangalawang imperyong Romano na ang karakter ay Kristiyano o Katolisismo. At nakilala ito bilang Imperyong Byzantine. So yung Imperyong Byzantine na tinatag ni Constantine ay yung pangalawang Imperyong Romano na nagbago ng anyo mula sa pagiging pagano, ito ay naging Kristiyano. At nagsimula ito noong 325 AD doon sa konseho ng Nicaea, doon sa lugar nila, sa Asia Minor o Turkey ngayon. Ang pangalan ngayon itong Constantinople na Byzantium, ang unang pangalan na ginawa ni Constantine na Constantinople o lungsod niya, dahil lumipas na yung mga panahon na yan, ang bagong pangalan nito ay mas kilala ito ngayon bilang Istanbul sa Turkey. So kung maririnig nyo,
makikita ninyo yung lungsod ng Istanbul sa Turkey. Ito yung dito nagsimula yung Kristyanismo. Ito yung sentro, lungsod ng mga unang Kristiyano nung panahon na yon. Katoliko. So, nagsimula sa pagkakatatag ng simbahang Romano-Katoliko at dito ay nabuo nila o nakuha nila ang kanilang mandato mula doon sa Imperyong Byzantine o sa pangalawang Imperyong Romano na naging Kristiyano na itatag ang simbahang Romano-Katoliko. Okay, at mula rito, itinatag siya bilang isang malaking institusyon na kaakibat ng Imperyong Romano at mula sa kanila nabuo ang awtoridad ng mga kaparean. So dito nagsimula yung mga pari, yung mga bishop. At yung pinakamataas na bishop ayon sa kanila, yung bishop ng Roma, ito yung tinatawag nilang Santo Papa. So dito nang galing yung mandato ng simbahang Romano-Katoliko. O kasama na rin dyan yung Katolisismo dito sa Pilipinas na inihatid dito sa atin ng Imperyong Espanya naman na isang anak ng Imperyong Romano. So sa isang banda naman, sa kabilang banda, kung dito nang gagaling yung mandato ng mga kaparian o yung kapangyarihan, yung awtoridad ng mga pari ng simbahang Romano-Katoliko, ang kapangyarihan naman o mandato o awtoridad ng mga legal na pamahalaan, gaya ng pamahalaan ng Pilipinas, ay nagmumula naman ito sa mga mamamayan na nasasakupan niya. Ito yung prinsipyo ng Estado, yung apat na elemento ng Estado. Mula nang umuspong ang Renaissance, so babalikan natin yung kasaysayan ulit. Kung ang simbahang Romano-Katoliko ay nagsimula noong 3 to 5 Anno Domini, ito namang konsepto ng malayang pamahalaan na Estado o parlamento man yan o pinagtibay, ginawa, binuo ng mga malayang mamamayan, nagsimula naman ito bilang resulta ng Renaissance. At ito ay nagsimula lamang noong 14th na siglo, 14th century. So ang layo ng pagitan, yung simbahang Romano, 3 to 5 AD. Samantalang yung konsepto natin ng isang republika o pamahalaang malaya, ito ay nagsimula lamang bunga ng Renaissance noong 14th na siglo. So, ito ay nagsimula mula doon sa scientific revolution na sinundan ng industrial revolution at nagbunga naman ng political revolution at intellectual revolution. So nakita ng mga tao na naniniwala sa Renaissance na pwede palang maging malaya ang mga mamamayan, hiwalay doon sa doktrina ng mga namumuno sa simbahan. Kung tawagin nila yung mga doktrinong yan, mga dogmas o dogma. So ngayon, yung mga naniniwala sa Renaissance, sa political liberty, civil rights, liberalism, etc., na ibinunga naman ng Renaissance, ng intellectual revolution, ng political revolution ng panahon na yon, ay nauwi ito doon sa paghiwalay ng simbahan at ng Estado o ng pamahalaan. Inumpisa naman ito ng French Revolution noong 1789. So malayo na mula 3 to 5 AD, pagkakatatag ng simbahang Romano-Katoliko hanggang Renaissance noong 14th na siglo, eto na, pumutok ang French Revolution noong 1789 at
sa kauna-unahang pagkakataon na itatag ang isang tinatawag na parlamento. Parlamento, mga taong nagsasalita, mga taong naglalabas ng kanilang tinig, na nagnais na gumawa ng pamahalaan na hiwalay sa simbahan. So, nagtatag sila ng kontrata. Kontrata ng kanilang lipunan. Kontrata na magbibigki sa isa't isa. Sa iba't ibang elemento ng kanilang lipunan na malaya sa kontrol ng simbahang Katoliko. Tinawag nila ang kontratang ito bilang konstitusyon. O, ito na panahon na ng mga pamahalaang may konstitusyon. Ngayon, dahil dito nagsimula ang mga republika, pamahalaang malaya sa kontrol ng simbahang Katoliko at ang paghihiwalay ng simbahan at ng pamahalaan, kaiba naman ito sa nangyari sa Pilipinas. Kasi nang maitatag ng Espanya ang pamahalaang kolonyal sa Pilipinas sa pagitan ng 1565 hanggang 1570, kung saan kasama na ni Miguel Lopez de Legazpi at saka ng mga conquistador, mga sundalong Kastila na kumakatawan sa imperyo ng Espanya ng panahon na yon, kasama nila yung iba't ibang misyonerong Katoliko na lumahok sa pananakop sa Pilipinas ng panahon na yon. So, sunod-sunod na dumating sa Pilipinas yung mga misyonerong Katoliko para lumahok doon sa hindi lamang sa pagpapalaganap ng Katolisismo kundi sa pagpapanatili ng imperyo ng Espanya ng panahon na yon. Noong 1565 ay kasama ni Miguel Lopez de Legazpi na dumating sa Pilipinas ang mga misyonerong Augustinian. Noong 1577 naman, dumating sa Pilipinas ang mga misyonerong Franciscan. Noong 1581, dumating ang mga misyonerong Jesuita o Jesuits. Noong 1587, ay dumating naman ang mga misyonerong Dominicans o yung mga Order of Preachers. Samantalang noong 1601, dumating naman pinakahuli ang mga misyonerong Recoletos o mga Recollects. Sa madaling sabi, kung sa Europa ay naganap na yung paghihiwalay ng simbahan at ng pamahalaan matapos ang French Revolution noong 1789, sa Pilipinas naman, noong sinakop ito ng Espanya mula nung nakapagtatag sila ng kanilang kapangyarihan dito noong 1565, ay hindi naganap dito yung paghihiwalay ng simbahan at ng pamahalaan. Bagkus, magkalyado pa rin at magkasama pa rin yung pamahalaan at simbahan hanggang sa kahuli-hulihang panahon ng pangungulonya o pananakop ng mga Kastila sa Pilipinas. O hanggang maitatag ni Emilio Aguinaldo ang unang republika noong January 23, 1899. So tignan niyo, mula nung dumating ang mga Kastila sa Pilipinas noong 1521, pero naitatag nila ang kanilang pamahalaan kapangyarihan noong 1565, kasama na nila yung mga misyonerong Katoliko, yung mga kaparehan, yung mga pari. At hindi nahihiwalay yung kapangyarihan, yung impluensya ng simbahan sa pamahalaan, kundi magkatuwang yan doon sa mahabang panahon ng pananakop at pagkontrol ng Espanya sa Pilipinas mula noong 1565 hanggang 1899. Dahil noong January 23, 1899, dito na pinagtibay ni Emilio Aguinaldo yung Republika sa Malolos. Wala na rito yung Espanya ng panahon na yon.
ang nandito na ay yung Amerika, pero hindi pa pumuputok yung digmaang Pilipino-Amerikano. So, noong January 23, 1899, napagtibay na nakompleto na ni Aguinaldo yung unang republika, kompleto to, may konstitusyon, may mga opisyales, may istruktura, may marcha. So, sa madaling sabi, buo na ang pamahalaan. Ito kasi yung hindi kinikilala ng Amerika nung panahon na yan. So, noong January 23, 1899 sa Malolos, noong pinagtibay ni Emilio Aguinaldo yung unang republika ng Pilipinas sa Malolos, kinilala rito ni Emilio Aguinaldo si Gregorio Aglipay bilang pinuno. Pinakamataas na pinuno o leader, bishop ng Independienteng Iglesia Filipina. So dito nagsimula yung Independent Philippine Church na pinamunuan ni Gregorio Aglipay. Tingnan nyo papaalala na natin at nilinawin natin, hindi opisyal na relihiyon ng Pilipinas ang Katolisismo doon sa Republika ni Aguinaldo, doon sa Republika sa Malolos, kundi kinilala lang. Kinilala ni Aguinaldo at ang mga kasama niya nung Republika nila si Gregorio Aglipay bilang pinuno ng Independienteng Iglesia Filipina. So madaling sabi, Katoliko ito pero hindi ito nakatali sa Vatican. At hindi ito inilagay bilang opisyal na relihiyon ng Pilipinas, kundi kinilala lang ng unang republika ng Pilipinas. Sa madaling sabi, hiwalay yung simbahan sa pamahalaan. Kaya nga ang tawag sa kanila ay Independienteng Iglesia Filipina. So mas kilala ito ngayon bilang mga Aglipay. Hindi ko lang alam kung gano'n sila karami ngayon. So hindi na natin pag-uusapan yon. Ngayon, bagaman sa panahon ni Aguinaldo unang naranasan natin yung paghihiwalay ng simbahan at ng pamahalaan at hindi natin naranasan ito sa panahon ng pananakop ng mga Kastila, ay naudlot naman. Kumbaga hindi ito nagpatuloy, nahinto. So naudlot ang pagsimula ng ating lipunan at pamahalaan, nahiwalay doon sa republika natin, nahiwalay ang simbahan at ang pamahalaan dahil nung panahon na yon ay nakapasok na nga at nandito na ang mga Amerikano. At noong February 4, ika-4 ng Pebrero 1899, ay nagsimula na yung Philippine-American War. Tignan ninyo ang pagitan ha. Noong January 23, 1899, itinatag ang Republika, pinasalayaan ang Republika sa Malolos. January 23, 1899. Pero nung sumunod na buwan, ika-4 lang ng Pebrero, February 4, 1899, pumutok na ang digmaang Pilipino-Amerikano. At yung pangarap nga natin na magkaroon ng independenteng republika na may independenteng simbahan ay naudlot, hindi natuloy dahil pumutok na ang digmaang Pilipino-Amerikano. So, hanggang sa nanaig na nga itong mga Amerikano laban sa mga Pilipino noong panahon na yon. At dahil nga ang Amerika ay isinasabuhay nila yung paghihiwalay ng simbahan at ng pamahalaan, at dahil itong mga Amerikano ay mga protestante sila dahil yung kanilang mga ninuno ay galing sa Inglaterra, mga English, mga British, na kung saan ito yung mga protestante na nakarating sa Amerika. Kung tawagin sila ay mga Puritans, ito yung mga ninuno ng mga Amerikano, mga British, mga Briton, na mga protestante na tumatakas sa pag-uusig ng mga Katoliko doon sa Inglaterra, nakarating sila sa New World
New World o Amerika, at dito itinatag nila ang kanilang pamayanan, nagparami sila, at mula sa pagiging Puritan o Protestante doon sa Inglaterra, sa Amerika, dito nila itinatag yung kanilang Protestantismo o yung paghihiwalay ng kanilang relihiyon doon sa simbahang Katoliko. At dahil nga Protestante sila, nung nandito na sila, nung naitatag nila ang kanilang pamahalaan sa Pilipinas, matapos ang digmaang Pilipino-Amerikano, ay ipinatupad din nila yung paghihiwalay ng simbahan sa pamahalaan. So, dahil nga Protestante sila at namana nila sa bansang Inglaterra, yung uri ng kanilang relihiyon, ay ito rin ang kanilang dinala dito sa atin. So, matapos yung mga Katolikong Kastila, matapos yung sila ay matalo doon sa revolusyon natin laban sa kanila, makapagtatag tayo ng sariling republika, subalit dumating ang Philippine-American War, at ngayon panahon ng Amerikano, sa kauna-unahang pagkakataon ay hindi na ipinagbawal ang Biblia sa Pilipinas. At itong mga Protestante, bukas sila sa pagdadala ng Biblia, sa pagpapalaganap ng kanilang Protestantismo dito sa atin. Kaiba ng panahon ng mga Kastila, dahil ng mga panahon ng Kastila, hindi naman talaga ipinabasa ang Biblia dito sa atin. Bakit? Kasi natatakot sila na lumaganap dito ang mga Protestante. Dahil ang mga Protestante sa Europa nung panahon na yon na pinasimulan ni Martin Luther, ay nagsimula lamang ito doon sa konsepto ng sola scriptura. Sinasabi nila dapat daw ang Biblia ang pundasyon ng pananampalataya na hindi umano sinusunod ng mga Katoliko ayon sa mga Protestante. Hanggang ngayon, yun pa rin naman yung argumento ng mga Protestante laban sa mga Katoliko. So, nung panahon ng mga Amerikano, bit-bit ng mga Amerikano yung English na Biblia, yung Biblia na kasulat sa wika nila, at ito yung kanilang pinalaganap sa Pilipinas. Kaya nga nung panahon ng mga Amerikano, nagsulputan yung mga simbahan gaya ng mga Baptist, ng mga Presbyterian, ng mga Mormon, ng mga Jehovah's Witnesses, at mga sa kasalukuyan mga modernong born again Christians. Hindi yan hatid ng mga Kastila, hatid yan ng mga Amerikano, at umusbong yan mula sa kilusang Protestantismo na umusbong sa Europa, nakarating sa Britanya, nakarating sa Amerika, ngayon nakarating dito sa atin. At kasabay niyan, syempre hiwalay pa rin yung pagtrato o yung prinsipyo ng pag-iral ng simbahan sa estado o pamahalaan. Bagaman nagusbungan ang iba't ibang uri ng simbahang Protestante gaya ng mga Baptist, Presbyterian, Mormon, Jehovah's Witness, etc., etc., mga born again, ay itong mga Katoliko, yung Katolisismo, ay hindi naman siya tuluyang nawala sa ating lipunan. Bagkos nag-adapt lang siya o nagbagong bihis. Ang simbahang Katoliko ay hindi lubusang nawala. Ang nawala lang ay yung pamahalaang kolonyal ng Espanya. Pero yung Katolisismo, yung relihiyon, patuloy itong umiral at nagbagong bihis, yung sekularisasyon. Kung panahon ng Kastila, hindi nila hinahayaan yung mga brown ng balat, yung mga ninuno natin, mga Indio na maging pari. So, nung panahon ng mga Amerikano ay pinayagan na ito, naging secular na, naging open, bukas na para sa mga lahing Pilipino yung simbahang Katoliko. Ibig sabihin, nung panahon ng Amerikano, ang isang Pilipino, kung gusto niya maging pari, eh pwede na siya maging pari, na hindi pwede nung panahon ng Kastila, nung mga Kastila pa nandito sa Pilipinas. Pero, nung panahon ng mga Amerikano, bagaman pwede nang maging pari yung mga Pilipino nung panahon na yon, eh hindi na dominante ang Katolisismo bilang relihiyon. Dahil
kasabi ng mga Amerikano ay pumasok na yung mga relihiyon o mga sekta o mga grupo o mga simbahang Protestante gaya ng mga nabanggit ko, yung mga Baptist, yung mga Presbyterians, yung mga Mormon, yung mga Jehovah's Witness, etc., etc. At ngayon, yung mga kilala natin bilang mga born again. So, nagbago ng anyo ang mga Katoliko, nagbagong bihis, pero hindi sila tuluyang nawala. Pero ang maganda dyan sa ginawa nila na nagbagong bihis sila ay lubusang nag-ugat. Kumbaga, kung dati nahihirapang mag-ugat dahil may discrimination sa pagitan ng mga misyonerong Katoliko pero Europeo, yung mga Peninsulares, Insulares, Creoles, etc., etc. So sa panahon ng mga Amerikano hanggang kasalukuyan ay nawala na yung ganun kasi pwede nang maging pari at maging alagad ng simbahan itong mga katutubo, itong mga ninuno natin o yung mga Indio. So dahil dito, nag-ugat, lumalim yung kapit ng Katolisismo sa ating mga pamayanan, sa ating lipunan. So, sa ganito, dito naghihiwalay yung mandato ng simbahang Katoliko na galing sa Imperyong Romano versus yung pamahalaan na unang ipinatikim sa atin, yung malayang pamahalaan, unang pinatikim sa atin ng mga Amerikano na hanggang ngayon, bit-bit natin. So, unang nasubok ang lakas ng bagong bihis na Katoliko. Sabi nga natin, hindi naman talaga sila nawala. Bagkos sila ay lalong nag-ugat sa ating lipunan mula nung panahon na yan dahil pinayagan nila yung mga Pilipino, yung mga Indio, yung mga katulad natin na maging alagad ng simbahan. So, nasubok ang lakas ng bagong bihis na Katolisismo sa Pilipinas noong 1956. So, biruin ninyo, matapos yung pananakop ng Amerikano, 1898, 1899, 1901, 1902, tapos nagpangalawang digmaan pandigdig, 1945, pero nandiyan pa rin ang Katolisismo. Noong 1956, nasubukan ang kanilang lakas nang sila ay lumabas at magpakita ng kanilang lakas dahil sa pagnanais nila na tutulan ang pagsasabatas ng Republic Act 1425 o ang kilala natin ngayon bilang Batas Rizal. 1956, June 12. So medyo malapit-lapit na yan sa atin, June 12, 1956. Lumabas sila sakali, pinakita ang kanilang lakas. At tinutulan nila ang pagsabatas ng RA 1425 o Batas Rizal. Dahil sinasabi ng Batas Rizal na in-sponsor ni Claro M. Recto. Sinasabi ng Batas Rizal na pinakamabisang modelo ng nasyonalismong Pilipino umano ay si Dr. Jose Rizal. At para sa kanya, para kay Claro M. Recto, para daw umano ipatimo sa mga kabataang Pilipino ang nasyonalismo, maganda na pag-aralan nila ang mga sinulat, talambuhay, mga nobela ni Dr. Jose Rizal, partikular ang pag-aaral ng Noli Mitangere at El Filibusterismo. At ayon sa batas, Batas Rizal o Republic Act 1425, yung nobela ni Jose Rizal, Dr. Jose Rizal, ang El Filibusterismo, Noli Mitangere, ay isasama sa kurikulum na pag-aaralan ng mga kabataang Pilipino. Kaya yung Noli Mitangere, pinag-aaralan niya ng grade 9. At yung El Filibusterismo, pinag-aaralan niya ng grade 10 sa ngayon. Tapos yung Life and Works of Rizal, pinag-aaralan naman yan sa college, requirement yan, bahagi ng kurikulum. At resulta yan ng Batas Rizal na pinagtibay noong June 12, 1956. Eh pero dahil
yung simbahang katoliko ay kinokontra at pinalalabas si Dr. Jose Rizal na masama sa kanyang mga nobela, tumutol ang simbahang katoliko at ang mga kapanalig nila, mga kasapian nila, yung mga may-ari ng mga Catholic schools at ang mga estudyante ng Catholic schools, sila ay nag-rally para kontrahin ang pagpapatupad, pagpapatibay ng Batas Rizal ni Claro M. Recto. Ang ginawa nila para mabraso o para mapigilan ang pamahalaan ay tinakot nila ang pamahalaan, ang gobyerno. Tinakot nila na sila ay magbo-boycott at ipasasara nila, papatigil nila ang operasyon ng sandamakmak ng mga paaralang katoliko dito sa Maynila at sa buong Pilipinas. Sa madaling sabi, natakot ang pamahalaan, si Recto, isang senador, ay natakot at bumigay doon sa kahilingan nila. So ano nangyari? Dahil sa kagustuhan, sa pananakot ng simbahang katoliko, ang nangyari ay pumayag itong si Claro M. Recto at yung partidos niya na reviewin nila, i-edit yung nolimitanghere at el filibusterismo. Palabnawin ito. So, sa madaling sabi, yung pinag-aaralan ng mga kabataan ngayon ng grade 9 na nolimitanghere at grade 10 yung el filibusterismo, hindi na ito yung original na nobela ni Dr. Jose Rizal, kundi ito ay pinalabnaw na version ng kanyang mga original na nobela. So, madaling sabi, para mabawasan yung pagiging masama ng imahe ng simbahang katoliko doon sa mga nobela ni Rizal, ay tinanggalan nila ito ng mga maanghang, ng mga matatapang na salita, ng mga eksenang nakakasira sa simbahan. So kung naakala natin na mapanira itong nolimitanghere at el filibusterismo sa simbahang katoliko, edi mas lalo pa yung original nito. Dahil itong nolimitanghere at el filibusterismo natin, hindi na ito yung original na version ni Dr. Jose Rizal. So naganap yan at nagtagumpay sila at siya na nga ngayong pinag-aaralan ng mga kabataang Pilipino. Ngayon, ito namang si Pope John Paul II, siya ay isa sa mga pinakadakilang Santo Papa ng Simbahang Katoliko mula nang siya ay maging Santo Papa noong 1978 hanggang siya ay namayapa noong 2005. Sa kanyang 27 taon na pagiging Santo Papa ay siya lamang ang opisyal na umamin at humingi ng tawad sa mga kasalanang nagawa ng Simbahang Katoliko mula nang ito ay maitatag noong 325 AD. So sa dinami-dami ng Santo Papa, naging Santo Papa ng Simbahang Katoliko mula nang ito ay maitatag noong 325 AD, si Pope John Paul II lang ang may lakas ng loob na umamin sa mga naging kasalanan, sandamakmak na kasalanan ng Simbahang Katoliko noong panahon na yon. Pero sa kanyang pag-amin, 8 beses itong umamin at humingi ng tawad sa mga iba't ibang kasalanan ng Simbahang Katoliko. So sa 8 iba't ibang pagkakataon na si Pope John Paul II ay humingi ng patawad sa iba't ibang kasalanan ng Simbahang Katoliko, ay dapat tapos na yung panahon ng pagkakamali ng simbahan. Kasi may pag-amin sa pagkakamali. Dapat nag-e-effort sila na huwag nang ulitin yung mga pagkakamali. Subalit sa mga kasalanang nagawa o ginawa ng Simbahang Katoliko, ay hindi nabigyan ng pansin. So sa 8 beses na umamin at humingi ng tawad si Pope John Paul II bilang ama ng Simbahang Katoliko ng mga panahon na yun mula 1978 hanggang 2005, ay hindi nabigyan ng pansin ang mga kasalanang nagawa nito sa sambayan ng Pilipino. Ang bibigat ng mga kasalanan na yun, kagaya ng
pagsawsaw o pakikipag-alyansa ng simbahang Katoliko sa pamahalaang kolonyal ng Espanya sa loob ng 333 taon, 333 years, na umalipin sa mga ninuno ng mga Pilipino. So sa loob ng 333 years, nakisawsaw, kinunsinte, nakisabwat ang simbahang Katoliko sa diskriminasyon at pangalipin ng pamahalaang kolonyal ng Espanya sa Pilipinas. Una, yun ang una. Pangalawa, sa kanilang pakikipagsabwatan sa pamahalaang kolonyal ng Pilipinas, anong pamahalaang kolonyal ng Espanya sa Pilipinas, umabot ito hanggang December 30, 1896. Ito yung panahon na yung kanilang pakikipagsabwatan ay nauwi doon sa trial sa paglilitis kay Dr. Jose Rizal. Sabwatan na kanilang ginawa. Nang nilitis si Dr. Jose Rizal at siya ay pinatay noong December 30, 1896. Umabot hanggang doon sa panahon na yun. Mula 1565 hanggang 1896 sa pagpatay kay Dr. Jose Rizal, sangkot sila. Pero wala silang pag-amin doon. At ang pinakahuli, ito na nga, yung binanggit ko kanina, yung ikatlong republika ng Pilipinas, matapos yung panahon ng mga Amerikano sa Pilipinas, itong ang June 12, 1956, sa pagnanais nila na hindi maipasa ang Republic Act 1425 o Batas Rizal, pinangkot nila ang pamahalaan ng Pilipinas. Tinakot na sila ay magsasagawa ng malawakang boycott at pagsasara ng kanilang mga Catholic schools para lang hindi maisabatas yung Batas Rizal. At ang nangyari, para mapagbigyan sila ni Claro M. Recto, ay pinalabnaw nila yung mga nobela ni Dr. Jose Rizal. So sa madaling sabi, yung malabnaw na versyon ng Nolimitangere at El Filibusterismo ang siyang ginagamit ng ating mga kabataan sa ngayon sa ating kasalukuyang kurikulum pang edukasyon. Nagtagumpay sila doon sa hindi magandang motibasyon. Ngayon, bukod pa itong mga kasalanan na to sa iba't ibang atraso nila sa kasaysayan natin na hindi nila inaamin at hindi hinihingi ng tawad. Gaya ng patuloy na pakikialam nila sa ating pamahalaan o yung pagiging kingmaker. Yung pagiging kingmaker kung saan kinukuha nila ang awtoridad nila bilang simbahan para kontrol, para impluwensyahan kung ano man ang nais ipatupad o hangarin ng kung sino man ang pamahalaan na nandito na itatatag sa Pilipinas. Na sa kabila ng paghihiwalay ng simbahan at ng pamahalaan ay ganun pa rin ka disidido sila na pakialaman ang politika. At hindi lang yan noong June 12, 1956. Panahon ni Marcos, yung People Power One sa EDSA, sangkot sila dyan, yung impluwensya nila. Ganun din, yung pagpapatarsik kay Joseph Estrada, dating Pangulo, sangkot din sila dyan. Yung pagnanais nila na bumaba sa pwesto si Gloria Arroyo, sangkot din sila dyan. At ngayon, itong mga pulisiya ni Pangulong Duterte, sangkot na sangkot din sila dyan. Ang tindi ng kanilang pagnanais na impluwensyahan, pakialaman, diktahan, o gawin ang gusto nilang mangyari sa ating pamahalaan
sa kabila ng prinsipyo ng paghihwalay ng Estado at gobyerno na hanggang sa ngayon ay ginagawa nila, bagaman sa ibang bansa, sa ibang parte ng daigdig, ay wala na yung ganyan. Pero sa atin, ganun at ganun pa rin sila hanggang ngayon mula noong panahon na naitatag sila dito. So, malinaw sa pinakahuling posisyon na inilabas ng CBCP, Catholic Bishops Conference of the Philippines, na itong kanilang ginagawa na sila ay hindi mananahimik sa mga isyong panlipunan na nakikita nila o manong nararapat nilang pakialaman at panindigan at tuligsain kung anumang uri ng polisiya, anumang uri ng pamahalaan o sino man ang namumuno sa Pilipinas. At yung kanilang pagpanig sa mga pwersang politikal na umpisa pa man ay salungat na o kontra na sa ating pamahalaan. Ginagawa nila ito sa kabila ng prinsipyo ng paghihiwalay ng simbahan at ng pamahalaan at sa kabila ng nasusulat sa, ito ha, sa kabila ng nasusulat sa Romans 13 chapter 1 to 2 at Hebrews chapter 13 verse 17 na nangangaral sa mga mananampalataya na magpasakop sa kanilang mga pamahalaan at sa mga taong nasa otoridad bilang tanda ng kanilang pagpapasakop sa kalooban ng Diyos. Pabanggitin ko po, mga kaibigan, kababayan. Ito yung sinasabi ng banal na kasulatan ng Biblia sa Romans 13, chapter 1 to 2, English. Ito ang sinasabi. Let everyone be subject to the authorities, for there is no authority that does not come from God, and the offices have been established by God. Whoever therefore resists authority goes against a decree of God, and those who resist deserve to be condemned. Malinaw po ang pagkakasabi na magpasakop sila kasi wala umanong otoridad o kapangyarihan sa daigdig na hindi pinahintulot, hindi kinaloob ng Diyos. Wala tayong sinasabi dito kung masama man o mabuti yung otoridad. Ang sinasabi natin, basta otoridad yan, ayon dito, yan ay binigay, pinagkaloob, pinag-adya ng Diyos. At sinasabi pa dito sa Romans 13:1-2, whoever therefore resists, kung sino daw ang tumututol, sumasalungat sa mga may otoridad, ay lumalabag sa dekreto, decree, kagustuhan ng Diyos Ama. At yung mga kumokontra, sabi, and those who resist deserve to be condemned. Malinaw po mga kaibigan, pero bagaman nakasulat ito, hindi nila ito kinikilala at hindi nila sinusunod ito. Ngayon, mga kaibigan, doon sa isang misa na naganap sa Quiapo Church, sa simbahan ng Quiapo, noong Lunes, July 27, kasagsagan ng panglimang sona ni Pangulong Duterte nitong Lunes, binibigyang katuwiran ng isang monsenyor ang posisyon ng CBCP, ng Catholic Bishops Conference of the Philippines. At sa kanyang homily o sermon, hinihikayat niya o hinihikayat nila ng mga kaparean ang mga mananampalataya na magsuri umano. Magsuri daw at nanawagan sila o nanawagan yung monsenyor sa kanyang homily, sa kanyang sermon, na ipaglaban ang katarungan. Sandali po. Sandali. Nananawagan sila na magsuri ang mga mamamayan at ipaglaban ang katarungan. Ito po. Ang Imperyong Romano ba
nung kapanahon nito ay makatarungan at hindi malupit? Nagkakamali kayo, Monsignor, kung ganyan ang aral na pinangangalandakan ninyo. Bakit po, Monsignor? Kasi po, si Jesus Christ, si Jesus Cristo, Panginoong Jesus. Si Panginoong Jesus ba, tanong ko lang sa inyo, ay nagsabi gaya ng sinabi nyo na magsuri tayo at siya ba ay nanawagan na ipaglaban natin ang katarungan nung siya ay pinako sa krus? Wala po siyang ganyang aral at wala siyang ganyang turo. Bukod sa kanya, ganun din itong mga propeta, yung mga propeta at mga naunang Kristiyano sa balat ng lupa. Mga naunang Kristiyano, mga ninuno ninyo, mga Katoliko. Sila ba ay nagsabi na magsuri tayo at sila ba ay nanawagan na ipaglaban ang katarungan gaya ng itinuturo ninyo noong sila ay ginawang martir alang-alang sa pananampalataya? Mali po kayo. Hindi po yan ang aral ng Panginoong Jesus. Hindi rin po yan ang aral ng mga propeta at ng mga naunang Kristiyano kahit nung sila ay idinadaan sa pagiging martir nila. Hindi po natin sinasabi sa mga Pilipino na magpakamartir. At hindi po natin sinasabi na perpekto, pero ang sinasabi natin, wala tayong sinasabing perpekto o masama o mabuti ang pamahalaan. Pero ang sinasabi natin, sa inyong mga Katoliko, may nasusulat sa Biblia na nagsasabi sa inyo na tumalima, sumunod sa mga awtoridad, sa mga pamahalaang na itatag sa lupa dahil yan ay kapahintulutan ng Panginoong Diyos. Bakit hindi niyo po kinikilala yun? So, nagkakamali kayo, Monsignor, kasi wala silang sinabi na magsuri tayo. Walang sinabi siya, Panginoong Jesus, na magsuri tayo. Walang sinabi ang mga propeta at ang mga unang Kristiyano na magsuri tayo at paglaban natin ang katarungan. Wala silang sinabing ganyan. Bagkus, sa halip na ganyan mga bagay na pinagsabi ninyo, ang ginawa nila ay tumalima po sila at mababang loob na sumunod sa kagustuhan ng Diyos Ama. Hindi po ba? Yun yung nangyari. At yun yung aral na itinuturo nila. Ngayon, hindi nyo rin pwedeng ikatuwiran o sabihin na iba ang panahon noon sa panahon ngayon. Bakit po? Hindi ba malupit na mapanikil ang Imperyong Romano noon? E nuknukan nga ito ng kalupitan at karasan. At kung ikukumpara nyo sa kapanahonan natin ngayon, walang sinabi ang kapanahunan natin ngayon doon sa kapanahunan ng kalupitan ng Imperyong Romano. Pero walang aral na magsuri tayo at ipaglaban natin ang katarungan. Wala silang ganun. Bagkus, tinanggap nila ng buo at mababang loob ang pagtalima sa Diyos Ama. E bakit po iba yung aral na itinuturo ninyo? So, sa totoo lang, mali ang itinuturo ninyo, Monsignor. At pananagutan nyo yan sa paghuhukom ng Diyos Ama. Mababasan nyo yan, yung inyong pananagutan. Mababasan nyo yan sa Luke chapter 17, verse 1 to 2. Mababasan nyo yan sa Matthew chapter 12, verse 36 to 37. Mababasa nyo rin yan sa Matthew chapter 18 verse 6. Mababasa nyo rin yan sa James chapter 3 verse 1 to 5. Ginagamit nyo po ba ang banal na kasulatan sa inyong mga aral, sa inyong mga pagtuturo? Ginagamit nyo yan sa mga misa eh. Pero bakit ganun?
ang mga tinuturo ninyo? At hindi nyo ba nakikita na pananagutan nyo yan, yung mga maling turo na yan? Ngayon, dahil sa paulit-ulit na ganitong asal ninyo ng mga pinuno ng simbahan, ay maaari nga nating masabi na totoo ang sinasabi ni Panginoong Jesus sa Matthew 23, verse 27-28, kung saan sinasabi niya sa mga nagpapaimbabaw na mga pinunong relihiyoso, sinasabi niya, "Woe to you, teachers of the law and Pharisees, you hypocrites! You are like whitewashed tombs, beautiful in appearance, but inside there are only dead bones and uncleanness. In the same way, you appear religious to others, but you are full of hypocrisy and wickedness within." Matthew chapter 23, verse 27-28. Naway kaawaan tayo ng Panginoong Diyos. Subalit ito po, higit sa lahat, sasabihin po natin, walang ibang dakila kundi amang Diyos sa langit. Amen. Maraming salamat po.